ni siya celebrate karon. Birthday. Tigulang na ni siya. Siguro nilampas na siguro sa kalendaryo klaro lang. Pila edad eh. Di siya ko tanon kay barong kani. Ala 34 na ka. Ala. Grabe sa mama oy. Ala ko na ko. Ala. Ala. Proud kayo ka kay 33 na yung edad pero imo ang naong 13. Happy birthday. Salamat. Na maura to. Salamat raw. Sabi ay, salamat sa ice cream. Ay, dapat ka na. Nata sa iyang palasyo. Palasyo. Ako mag-i-post na to. Amazing. Kasi mag-message na kasi mga bisita. Maulaw siya, mga dire ko ikaw. Ikaw lang, guwapa ka ikaw. Diba? Tara ba? Ako siguro na yung buwan. Dili na siya filter. Mao na kita si Roxanne. Yung mama. Yan, daddy. Ay, daddy ni Roxanne. Oh, busy kayo. Thank you ka na. Ito ang bilang ng mga bisita. Nagkakihanda ni Roxanne. Oh. Mga pamigawa sa kumba. Mga bisita ng India. Nasa mga bisita, singer. Ang mga bisita. Singer ng mga visitors. Crazy.